good day class. So, welcome ulit sa ating YouTube channel. So, ang discussion ko naman for today is about Newton's second law of motion, which is hindi na under equilibrium. So, gagamit na tayo ng force equals mass times acceleration. Okay, so bago mag-start yung aking video today, shout out muna sa lahat ng physics student, lalo na sa aking handle na section na physics, which is EE1201. Yan. So, hello guys, sa masisipag ko estudyante. So, discussin natin ngayon is about second law, which is yung ating system ay meron ng acceleration. So, ito yung system natin. Merong dalawang block, which is block A and block B. Block B is 15 kg and block A is 25 kg. So, ang nawawala dito guys is yung force P kung saan hihilahin niya yung system papuntang kaliwa. Papuntang left side. Yan. So, given daw ang coefficient of kinetic, so, taob ko lang nga kinetic friction na 0.2. So, pag kinetic guys, meron na tayong motion. So, yun dati sa equilibrium, which is static. So, at rest pa yun, dito kinetic na. So, ang acceleration natin is given na 0.75 meter per second squared. Ano wala is force P. Yan. So, sa Newton's second law, ang force is equal sa mass times acceleration. O kaya naman, may equal sa directly proportional kay force, but inversely proportional kay mass. Yan. So, take note, ang unit ng acceleration ay meter per second squared. Dahil ang unit ng force is Newton, diba, 1 Newton is 1 kilogram meter per second squared. So, kung papalitan natin Newton, then kilogram meter per second squared over unit ng mass, ang MA mass is kilogram. So, magkakancel out ang kilogram, matitira meter per second squared. Unit ng acceleration. Then, take note, acceleration is vector. So, alam naman natin, lahat ng vector, mahalaga yung sign, mahalaga ang sign para dun sa kanyang specific direction. Okay? So, ganun pa rin. Ang to the left ay negative, to the right positive, downward is negative, upward is positive. So, solve natin guys. So, ang unang gagawin natin, yung system na to, meron ng ay movement. May motion na. So, ang mangyayari ay, dahil merong force na nahila dito, force P, ang mangyayari ay tataas to, tataas si block B. So, meron tayong acceleration dito, pataas. Let's say, E sub Y. Then, acceleration papunta dito, ang kaliwa, A sub X. Yan. Then, papunta doon, ang movement. Okay? So, take note, ang pag-analyze natin dito is constant acceleration. Yan. Ibig sabihin, hindi pa bago-bago yung acceleration. Kung anong masolve nating acceleration, iisang value lang yan. Yan. So, solve natin. So, unang gagawin natin is mag-FBD tayo dito. Sa FBD1. So, dapat ay maalam pa rin kayo guys mag-FBD, component method. Kailangan pa rin yan. Naiba lang guys sa discussion dito, hindi na siya equilibrium kasi present na yung value ng acceleration. So, FBD1, simply, this is WB, and this is tension T. So, iisang tali ito guys, RI tali, tension T. Ito din lang yan, na tali, tension T. Yan. Kaparehas lang, isang tali lang. Yung nagdudugtong kay block B and kay block A. So, tension T. From here, summation ng forces Y, upward positive equals, so hindi na 0 kasi hindi na siya equilibrium this time, mass times AY.
So, parang force equals MA. Summation lang ng mga force. So, equal kay tension minus WB equals M times AY. So, tension equals WB is yan, WB positive plus M times AY. So, substitute natin 15 times 9.81 para maging weight plus ang mass ay 15 times given naman yung acceleration na A. So, take note guys ha, kung sinabi natin constant acceleration, AY equals AX equals A, yung mga value. So, naglalagay lang ako ng sub ng Y at X para makita nyo yung direction ng acceleration. Kung siya ay pataas, pababa, pakanan, pakaliwa. Kasi nagbabari yung sign. So, kung positive to, pataas si AY dito, positive yung sa substitute natin dito. Positive 0.75. Yan. So, equals. So, wait lang, calculate. So, 15 times 9.81 plus 15 times 0.75. So, tension T is 158.4 Newton. So, ang unit na ng force na tension is Newton. Kasi Newton dito sa kilogram, tsaka sa value ng G is Newton na yun. Then, dito din, kilogram din, value ng acceleration ng unit meter per second squared, so Newton din ang lalabas. Yan. Kasi ang unit ay kilogram meter second squared. Yan. Next. So, FBD naman tayo dito sa kabila. So, FBD 2. Okay? So, iwalay natin. Block diagram. So, meron tayong WA dito. So, yung mga forces, yung pa din, meron tension T dito, which is na-solve na natin, 158.4 Newton. Then, meron din yung force P. Yan. Yung nawawala, force P. So, ano pa yung mga present na force dito? So, dahil si Black ay nakakontak dito sa table, yan. Ibig sabihin, nakalapat kay table, meron yan normal force. So, ang normal force, center ng object, perpendicular upward. That is normal force. Okay? So, meron din yung normal force, yung kakontra ni weight. Okay? Next is, dahil ang movement niya ay pakaliwa, i-oppose ni friction. So, ibig sabihin, meron tayo dito naka-oppose na friction. So, di ba ang movement ay itong red? May acceleration siya papunta dito sa left. So, ibig sabihin, papunta dito si friction force. Ang trabaho ni friction force, i-oppose yung movement or motion. So, kaya nandito si friction force. Okay? Yan. So, check natin. Meron ng tension, friction force, weight, normal force, and P. So, gagawin ulit natin, summation ulit ng mga forces. So, take note kung paano kayo nag-summation ng sa equilibrium, sa concurrent, ganun lang din dito. I-recall nyo lang yun. Kung hindi nyo pa napanood, panoodin nyo aking video. Kasi nandun yung mga technique. Ang nangyari lang dito ay may acceleration. So, summation ng forces kay X to the right positive equals MAX. Hindi na 0 kasi hindi siya equilibrium. Kasi iibo nga siya papuntang kaliwa. Kasi hinihila siya ni force P doon. Yan. Okay? So, positive tension minus friction force. Yan, positive tension plus friction force pala, sorry, kasi para silang pa kanan, minus P equals MAX. So, tension is 158.4 plus friction force na wala pa tayong value, minus P equals M is 25 times AX. So, take note, AX is papuntang kaliwa, kaya negative. This time, negative AX to. Yan, negative AX. So, negative 0.75
Yan, meter per second squared. So, 158, lagay muna natin dito, friction force minus P equals 25 times negative 0.75. So, negative yun guys dahil ang ating acceleration ay pakaliwa, yung value ng AX. So, AX equals AY equals A. Kasi constant yung value. Ibig sabihin, kung ano yung ini-andar niya pataas o ina-accelerate niya pataas, yun din yung dahilan kaya siya mag-move to the left. Kaya constant yung acceleration. Hindi naman kung ano yung value din biglang bibilis, biglang babagal, hindi ganon. Constant ang acceleration. Yan. Ibig sabihin, magtaas na yun yung iibo din. Yan. Kaya constant. So, lipat natin to, minus 158.4. So, 25 times negative 0.75 minus 158.4 equals. So, FF o friction force minus P equals negative 117.15. Yan. So, wala pa tayo guys masasolve kasi wala pa tayong value ni friction force, wala pa din ni P. Si P yung nawawala. So, iwan muna natin yan dyan. So, pwede tayong mag-summation ng forces kay Y, upward positive equals 0. So, bakit po 0? Hindi po MAY, kagaya na So, magkaiba naman sila guys ng situation. Itong block B, sadyasang tataas. Kasi may acceleration nga doon. Pero pagdating dito kay block A, sa situation ni block A, ang movement lang niya is papunta pakaliwa. Ibig sabihin, hindi siya mag-accelerate either up or down. Kaya wala siyang motion along Y. Kaya equilibrium siya along Y. Okay? So, imagine niyo tataas to, papuntang kaliwa, may hila dito, hinihila dito. So, hindi to tataas, hindi siya gaganon. Yan. Dire-diretso lang, smooth lang yung pagpunta niya dito sa kaliwa. Okay? Kaya yung kanyang summation of forces sa Y equals 0 lang. Okay? Yan. So, serious mode data ako ngayon. Walang mga walay na joke banat. Yan ang mga hugot. Okay? Kasi katataas ko lang yung klase. So, gawin natin dito is positive NF minus WA. Positive NF minus WA equals 0. So, NF equals WA. So, NF equals WA, which is 25 times 9.81. So, NF equals, so, take note, ang ating pagkuha ng weight is simply mass times gravity, value ng gravity sa Earth. Yan. So, ang sagot dito is 245.25 Newton. Okay? So, recall lang natin yung formula. Meron tayong formula na friction force equals mu NF. This time, ang mu mo is K, kinetic. So, may motion na. So, ilagay natin equals 0.2 times 245.25 Newton. So, friction force equals times 0.2 is 49.05 Newton. So, ito nakuha natin value ng friction force, isa-substitute natin dito. So, iayos lang natin yung equation. Magiging 49.05 minus P equals negative 117.15. So, kung kailangan natin ng P, from here, lipat natin dito. Yan. So, lipat natin si P sa kabila, magiging positive P. Lipat dun sa kabila. Equals 49.05, hindi naman lilipat to. Ito ang lilipat. Magiging plus 177.15. So, P equals plus 177.15 equals yan, 226.2 Newton.
So, ito na guys yung value ng P or force P para mahila niya yung system to the left kung saan ang acceleration ay 0.75 meter per second squared. Okay? So, ulitin ko lang guys, ito ay under the Newton's second law of motion kung saan si force ay directly proportional kay mass times acceleration. Okay? Ibig sabihin, para mapalaki natin yung force, ay kailangan meron tayong mataas na value ng acceleration at yung mass. Okay? Yan. So, kung kailangan mo naman ay acceleration, yan, para mapataas mo yung acceleration, kailangan inversely proportional sa mass. Ibig sabihin, mas mahirap mag-accelerate yung mas mabibigat. Mas madaling mag-accelerate yung mas magagaan. Yan. Kasi inversely proportional yung acceleration kaysa mass. Okay? At paglaki ng force, paglaki ng acceleration. Kasi directly proportional sila. Yan. So, ika nga ay lalaksan mo yung persa para mapa-accelerate mo na mas mabilis. Yan. So, itong system na to is hindi na siya under equilibrium kasi kita nyo naman may force na nahila dito sa left side at may certain acceleration. So, tatandaan nyo constant ang ating acceleration kay x and y. So, nilalagyan ko siya ng subscript na x and y para pag tayo ay nag-summation ng forces, hindi tayo malito. Then, take note, lalagyan nyo ng sign kasi acceleration is vector. Lalagyan niya kung siya ay positive or negative. Ganun pa rin. Pag pataas at pakanan, positive si acceleration. Pag pababa at pakaliwa, negative si acceleration. Kagaya dito, negative ang nilagay ko. Okay? So, ito guys, ang discussion ko for the system of forces which is hindi na siya under equilibrium. Under na siya sa Newton's second law of motion. So, dadagdagan ko na lang yung mga discussion para ika nga ay may iba pa kayong references pag nag-aaral. So, hanggang dito na lang muna guys. Thank you and God bless. Bye-bye. Thank you. And thank you guys. Thank you. Wake up, early mornings, late nights, hopping on a different flight. What's the meaning of life, ayy? Wake up, same-ish, different day. Make a wish, call it pray. Am I sick, am I okay, ayy? Stay up, late